Buhay kong ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan kahit na sandali. Ikaw ay mamasdan, ligaya'y tinapat hanggang sana'y di ka magsisip ng mga daramahin. Kung ang buhay na makulay ang tatarating, minsan ay nadarapa, minsan di naluluha. Di ka na maninindig, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. May message ko sa iyo, ma'am. So, mom, you have always been there for me no matter what. Made me feel loved and taught me so much in life. I can't tell you how much I appreciate all that you have done for me. You are truly a wonderful mother and an extraordinary person. Don't overstress, don't overthink, just enjoy life. Your only daughter, Kat. Thank you for teaching me how to love, showing me what the world needs, what I've been dreaming of. And now I know there is nothing that I could not do. Thanks
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy Ang sweet message ko talaga, hindi ko makapagsa. Salamat sa God. Salamat talaga. Hindi ko akala na magiging ko yun. Kami. Grabing struggle lang. Sa struggle ko, nakaari. Hindi sinusulit ko na. Salamat. Hindi ko akala na sa mga struggle na inakiyan. Hindi ang ibabalos mo sa kuya. This is a very, very unforgettable, true. Eman, salamat na maray sa imo. Walang problema. Salamat. Sana, hiling ko, medyo okay na, pero the more na mag-okay pa. Kasi kung ano man ang maging okay ka mong yan, gusto ko maglago pa. Kahit kung ako man nagiging stricto sa pagkaram asin sa mga libo, aramindo, na iba kung ikakatao kaya. Pero ang magurang na makaram, kamagabos ka mga ubid pa, kadamay na kamo. Sisay man naman ko mga besto, pero aram ko ang magurang dito, same with me, ang magurang, majority kang parent na mataram, ibig sabihin nagtataram sila kasi meron silang isasabi. May mga input sila sa ilang sarili na gustong i-share sa inyong mga akin. Pero yung mga magulang na hindi masyadong kumikibo, ibig sabihin nila, meron na hanggang doon lang ang limit nila. So, meron yung dalawang klase na niya. Kaya majority sa amin, kagaya ko talaga madaldal ako, strict ako. Pero, ang sinasabi ko talaga, may malaman pero talagang fruitful. And na ininaan sa kuya, ininas pagpaparataran ko, nag-iinan. Ngayon sa iya ang binipisyong nakupa. Ang gabos, binipisyado yung gabos. Iningon niya, tinaon nila sa kuya. Ako na ko nag-iinan kanda kulang matay. Kasi ang salit lang po niya, nagiging dakula yan, ang anong mga dakula, nagpo niya sa salit. Ang sarong step, nagdadakula yan. Iningingi ko rin sa kuya, iningingi ko hindi expect. Sabi ko nga, daw alay ako handa, maumagi sa kuya. Basta maraming kong maray sila, maray ang buhay, maray ang dagos na bagay. Kaya ako naghihiling sa bado o sa itsura niya si Israel. Tapos hinahangaan ko itong bagay na dahil ko nakikinig. Kaya kung nahiling nila akong araw ako kanina. Kaya talagang araw ako kan maunga ako sa araw ko niya yung study. Itsura ko. Kaya ako nag-ihiling sa kung ano. Magay ng itsura. O kung ano siya. Flawless siya o kung ano pa. Basta hinihiling ko. Itong bagay na dahil niya nawawalat niya sa iyo. Iniiro ka.
iniis lang. Inis aki, gusto ko lang ng aki, pero nag-distract ako dito. Dahil ko siya pinabayaan. Sa kung siya kaya ko, dahil ko siya pinagsanan, dahil ko siya sinukuan. Sana sa pagburang ko, kung ako man maging makulit, ako man naging pasaway na, dahil ang gabos ng mga kurang, maabot ang maabot. Mabalikin sa pagkaaki, magiging pasaway. Sana, sa'yo na iniyo, ang sa kuya ipapaabot sa iyo na dahil ko sa kuwan, siya kan magura na nagdakula ka mo, dahil ka mo sinukuan kan sa iyo. Aram ko na ko pa nito, maakan mo ka, paabihan. Ika man sana, ika ang puso mo, pinabangag pa. Yes. And then, ang regalo ko sa inyo, yako na, given na ang regalo ko sa inyo. So pinagpagalan ni kang pala ko. Manong ibang makuasay, kundi kamo. Ang gusto ko lang mahiling, ito mapapakarin nyo, ang saan mawawala, na ano marabagay, na mapapasaindo na dahil na papakala, dahil na kamo makikipagsapalan para magkaibang kampanya. Iguan ako mo palalago na lang ito. Pagyamanin niyo. Happy birthday! Happy birthday! Sana makadami ako sa kuyan. Picture, picture.